Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's video, I am very happy to share with you dahil finally, na-release na yung music video ng BLACKPINK, which is the ICECREAM with a collaboration with Selena Gomez. And dahil dito, na-inspire na naman ako gumawa ng bagong makeup video. And ang gagawin kong inspired makeup look for today is yung makeup look ni Jennie sa music video nila. And ito yon. Anyway, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, make sure to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. So without any more further ado, let's proceed to the look. Okay, so mag-start ako sa aking foundation and ang gagamitin ko for my foundation is itong creamy concealer foundation ng Kimuse and then hahaluan ko siya ng BB Holic Everyday BB Cream ng iWhite Korea. Papaghaluin ko lang dito sa kamay ko. Tsaka hahaluan ko siya nitong BB Cream. Pag-mix ko lang silang dalawa. I-apply ko to gamit ng kamay ko. Yung excess sa ano na lang sa leeg. Gamit na lang ako ng brush para i-spread sa mukha ko. So ayan, tapos na ako mag-foundation and magko-concealer na ako. Ang gagamitin ko for my concealer is ito, Maybelline Fitme and yung shade ko is number 10. And then lalagyan ko yung under eyes ko tsaka mag-highlight ako. Yan. Tapos yung mga dark spots ko, highlight ako dito, tsaka sa no. Tapos isi-spread ko na lang gamit itong fingertips ko. Lalagyan ko na rin yung lids ko. And after ko mag-concealer, magsiset na ako ng face. Ang gagamitin ko is itong Maybelline Clearsmooth All-in-One. And yung shade ko is yung number 4, Honey. And gagamitin ko na lang din itong sponge nito para i-apply sa mukha. Ilalagay ko sa buong face ko para mukha akong makinis. Mukha akong makinis. And ang next kong gagawin is magkikilay na ako. Ang gagamitin kong pangkilay is itong Tinted Brow Gel ng Sace Lady. And yung shade ko is number 5. So mag-start na ako magkilay. Ayan, so tapos na ako magkilay. Ang gagawin ko naman is, lilinisin ko yung mga gilid-gilid. And gagamitin ko itong creamy concealer ng Kimuse. And magko-contour na pala ako. Ang gagamitin kong pang-contour is ito, as usual, Ever Bilena Contour Shade and Light Palette. And ito yung lagi kong ginagamit. Light lang yung gagawin kong contour kasi yung gagayahin nating makeup, di naman ata siya naka-contour. Nalagyan ko dito sa ilalim ng cheekbone, tapos dito sa ilalim, tapos dito naman, tapos sa noo ko.
Tapos yung contour sa ilong, itong daliri ko na lang yung gagamitin ko. Ayan, so tapos na ako mag-contour, magpa-proceed na tayo sa ating eye makeup. So, ang gagamitin ko for my eyeshadow is itong Beauty Glazed Color Fusion. So, mag-start na tayo sa mata. And ang uunahin ko is yung pink dito. Yung gagamitin kong color pink dito is ito. And then, hahaluan ko ng peach ito. Kasi yung pink na to masyadong matapang for the eyes. Yung gagaya natin yung makeup look. Kaya, ito, mas lamang yung peach. So, mag-start na tayo dito sa inner part. Ayan, gagawin ko na rin yung kabilang part. Then, yung gagamitin ko is itong light na purple. Haluan ko nito violet. Masyado kasing light to. Yan. And then, yung sa kabilang part naman. Kulang pa dito konti. Tapos na ako, ang next na color na gagamitin ko is ito. Eyeshadow. Pwede na yan. Parang cotton candy yung color. And yung sa inner part pala, ito yung yung color pink na light. Yung may shimmer. Ito yung gagamitin ko. Bali, gamitin ko na lang din tong daliri ko para ilagay dito sa gitna. Ayan. Up natin. Tapos, yung sa lower part dito, color peach na lang ilalagay natin ito. Ito. Sa buong baba. Then, yung sa kabila, maglalagay na ako ng winged liner. Gagamitin ko tong Kimuse. So, mag-start na ako. Lalagay ako ng winged liner. Siguro yung kalahati lang lalagyan ko. Para magmukha akong singkit. Ayan, okay na yan. Tapos yung sa kabila naman, after ko maglagay ng line, mag-eyelash curler. Ayan, ganyan lang. Tapos yung sa kabila. Bali, ngayon, di ako maglalagay ng falsies. Kasi pag naglagay pa ako ng falsies, lalaki na yung mata ko. Tapos na akong mag-ganon-ganon. Magma-mascara na ako. Ang gagamitin kong mascara is itong skinny mascara ng Pudaier. Nalagay lang ako. Ayan. Maglalagay na lang ako ng konti sa ilalim.